Meron na tayong sinigang. Yan. Okay. Sarap po. Malambot na siguro yan. Ating sinigang na baboy. Yan. Ayan. Overkulo na. Lagyan na natin siya ng salt. Talbos, lagay mo dito yung talbos. Yun na yung salt. Siguro enough na yan. Baka sumobra alat. Put the kamote tops here. Yan. Isang kulo na lang yan. At ready na ang ating dinner for today. Happy Thursday. Lambot na yan. Okay. Takpan ulit natin para isang kulo na lang. And then we will eat now. Yan na. Yan na. Luto na ang ating sinigang na baboy. Yan na. Sarap. Hinaan na natin ang apoy. Kasi dahon na lang niluluto. Yan. Pwede na tayo magsambot. Here. Wait. Wala tayo sa ilalim. Yun. Laman. Kuha tayo ng isang laman. Here you go. Tikman natin ang masarap na ay sorry. Okay. Husgahan na natin ang ating sinigang na baboy. Yan. Tikman natin, sarap. Meron tayong okra, labanos or radish, and then we have string beans or sitaw. String beans or sitaw. Yan. So, tikman natin yung alat. Too much salt or less salt? Perfect. Sarap. Kain tayo, guys. This is good. Yan na. Still boiling. Thank you guys for watching. Sinigang na baboy.